Nagpagas ka ba ngayon? Ay, sabi ko sa'yo huwag ka munang magpapagas oh. Kala mo naman may sinabi nung nakaraang araw, ngayon lang naman ako nagsabi ng ganon. Hindi, pero alam mo kabisyo, kung sakali na meron pang konting natitirang gas o diesel dyan sa iyong sasakyan, huwag ka munang magpagas ngayong araw na ito. Alam mo ka bakit? Kasi bukas, pakinggan mo maigi. Bukas na bukas, may rollback. Oo, at maganda. Kasing ganda ko. Pero mas maganda pa rin ako. Wow! Maganda to, ibabalita ako sa inyo. Bukas, October 10, 2023, bababa ng hindi lang piso, hindi lang 2 pito, kundi 3 petot. Oo, ang presyo ng gasolina. So, 3.05 per liter ang ibababa ng gasolina bukas. Ang diesel naman, 2 petot and 45 centavos per liter ang ibababa. At ang kerosene naman, ay, bilang ng babae mo ang ibababa, 3. 3 pito! O, diba? So, sabi ko sa'yo, kabisyo maging matalino, maging madiskarte sa mga ganitong klaseng panahon dahil iba po ang nagagawa ng mga taong madidiskarte. Meron pong nangyayaring himala. Saan? Himala sa finances. Diba nakakapag-budget ka ng matindi? Umaabot yung perang kinita mo last week, mga hanggang next week. Paabutin po natin yan. Ang hirap ng buhay ngayon. Pero ang mahalaga dyan, magkakasama tayo at hindi ka nag-iisa. May karamay ka. Magkakasama tayo. Ayan, pero magandang balita po ito para sa mga motorista out there, especially sa mga PUV drivers natin. Kaya naman ikaw kabisyo na manong tsuper, Mr. Driver, manggagapang sa kakalsadahan, sana ay gumanda-ganda ang mood mo ngayong araw na ito. Alam ko medyo nakakapag-init ang mga balita nitong mga nakaraang araw, pati ang sistema, ang mga nangyayari sa Pilipinas. Pero at least, etong binalita ni DJ Raketera, makakapagpaganda ng mood mo. Ang zaya-zaya naman. And feeling ko as of the moment, masaya rin yung nakikinig ngayon na nakasama namin sa Zambales nitong nakaraan lang. Shoutout pala sa iyo, Sir Cutie Patuti, Sir Greg ba pangalan nun? Or Miguel? Or basta? Hindi sure. Actually, hindi ko maalala yung pangalan nung nakasama namin sa dun sa polls. Tapos, yung nanay daw niya nakikinig ng radyo palagi. So, gusto ko po kitang pasalamatan, Tita Feli. Sino yung Feli? Actually, nag-imbento na ako ng pangalan kasi hindi ko nalista. Akala ko nalista ko, hindi ko pala nalista. I think this is one of the signs na I'm aging. But I'm aging gracefully. But anyway, sa lahat po ng mga nakasalamuha ko sa Zambales, gayon din po sa Subic. Ano ba naman yung Subic na yan? Sa Zambales tsaka sa Subic, maraming salamat po. Yung mga nakita ko po doon sa isang restaurant, thank you so much. Sa padalang apple pie, thank you din po. Sa mga nakasama namin sa Enzo's Getaway Hideout, ayan, thank you so much po. Kay Tita Jolly yata yung pangalan ng nanay niya. Ayan, medyo naalala ko na. Maraming salamat po sa inyong suporta. Hindi ko akalain na nakakaabot ako hanggang Zambales. Sa totoo lang, akala ko talaga wala nang makakakilala sa akin doon. Pero meron. Akala ko nga inilibre na kami. Pero hindi pala, hindi. But anyway, maraming salamat po. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siwa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At hindi man ako palaging may jowa.
At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera.